What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. And for today's video, we are going to be doing a morning routine. Ngayon lang ako makakapag morning routine kasi ngayon lang ako nagising ng morning. Ngayon lang pala kami nagising ng morning talaga. Ngayon, samahan niyo ako papuntang ibang dimensyon. Taka ang istorya ng vlog. Basta tara guys, let's go! Woo! Tara, let's go! Let's go! Let's go! Let's go na naman! Ayan na nga mga buddy, no? At ngayon ay gagawa na tayo ng morning routine at dapat tayo mag-energize. Dapat pala tayong energize. At ngayon, kung makikita natin sa likod, napakagwapo ng aming cook ngayon. Palagi naman yan at always forever. Ang aming cook, walang iba kundi si Aquaman. Nahimo na mga Aquaman, Kuya Teo. Hindi na siya Aquaman ngayon, isa siyang cookerman. The cook. Kasi siya, cook, iba yung The big cook. Siya ang aming the big cook. The big cook. The big cook. Ano ba niluluto mo dyan? Isang amazing na naman recipe. Humba. Humba Humba na naman. na lata. Amazing recipe naman. Grabe talaga ang aming the big cook. Grabe ka. Oh, the big, malaki ka kasi malaki yung katawan mo. Kaya, tapos cook ka ngayon, ikaw yung nagluluto. Kaya malaki yung cook. The big cook. Ito na po! Ano ba yung morning routine mo? Kanina Hindi. ka pa dyan. Wala ka naman ginagawa. Ano? Hindi morning routine ko, morning routine nating lahat. Natin. So, syempre, pag umaga, magluluto talaga. So, nilulutuan na tayo ng ating the big cook. So, ang niluluto niya ay humba. Oh, adobo adobong matamis. Adobong matamis sa Tagalog daw. Galing mo talaga, the big cook. The big cook yan. Pag sa labas, Ano? pag dyan sa labas, ano pangalan ko? Pag sa labas ka, pag inaalagaan mo yung mga isda mo, ikaw si Aquaman. Ngayon, kasi ikaw yung cook namin ngayon, ikaw si the big cook. So yun, nagluluto na ang aming master dito. At ang iba, alam mo ba anong pinagagawa nila dito? Siyempre, ito ang number 1 tambayan ng ating beshi dito. Ang ating the championing. Siyempre. With calling. Tawag muna tayo guys. Yeah. Chill muna tayo dito. That's our champion. So, dyan yung paboritong tambayan niya. Paborito niya yan. Pat sa ating the big cook. Yan yung mga paboritong tambayan nila dyan. Huwag natin ipakita to kasi wala. Oh, di yan ang sponsored. At tingnan natin kung ano pinagkagagawa nila dito. Si Snake at si Apitong, syempre naglalambingan yan forever. Taas na kayo guys. Tingnan niyan yan yung mga ginagawa nila Mamaya si Ate Tong. kapag umaga, naglalambingan sila. Kapag gabi, nagmamassage si Snake. Yan ang barter. Trade. Ano yung gatawagin guys sa budlabod guys? Barter trade. Snake, smile. Ka-cute. Diba? Amazing. Bye guys. Magsabaw na guys. Oh, magsabaw. Lah, anong Sprite? Iba talaga ang mga recipe ng ating the big cook. Hala na si Piat. Tapos, tignan natin dito mga buddy, no? Dapat tayong maglalakad-lakad dito. Dapat ating itour. Sus, naghanay na pong tae. Dari Kuya Teo, oh. Yun yung ang mga anak ni Kuya Roy. Kahit saan lang tumatae. Ito yung unang tae. Itats. Tapos yung pangalawa, Lejeng. Are. Tulog pa.
Si Master Roy. Tulog pa si Master kaya di natin siya gigisingin muna. Kasi ano yan, multitasker. Maraming ginagawa. So ayan na muna no. So yun muna ang ginagawa namin ngayon. Tapos sila lang pala kasi wala pala akong ginagawa dito. Palamunin lang ako sa bahay at tamang kain lang. Amazing. So hihintay na lang tayo ng kainan. Ako, yun lang talaga yung ginagawa ko dito, naghihintay ng kain. Pagkainan na, syempre, mati, kain agad, syumoy. At kapag may hugasin, minsan naghuhugas. So, hintayin mo natin maluto yung pagkain at kain na. Sana yung ano natin? Wala, nalagay ko yung kopi. Okay mo ko ulit. Bishiri. Lapos, hindi ka ba? Pagi mo tagkape. Try ta ba? Mag-drawing-drawing. Kopi mo. Di kasi ako mahilig magkape. Kaya di ako nagkakape. Yes, that's it. Di ako masyadong mahilig magkape kaya tara, kape. Hintay mo na tayo na maluto yung pagkain at kainan na mamaya. Let's go. Ngayon mga buddy, that was amazing kasi sa tagal kong hinintay ay nakakain na rin kami ng agahan. At ang oras ngayon ay mag-aalas 2 na ng hapon. Ganyan kami kagaling ha. At naluto na yung adobong pinatamis ni Kuya Tiw Tiw. Ha? Inuan, Snake, unya na pag sound Snake kay makapiright ko. Baka makapiright tayo, Snake. So yun na nga mga buddy no, naluto na. Pero it's napakatagal namin kumain kasi they are so busy. Napaka-busy ng lahat ng linya dito. Tara, kumain na tayo kasi gutom na ako. 2 in 1 na to. Agahan at paniod to. Kasi Tagalog sa paniod to like yun. Tanghalian. Tanghalian at agahan, all in one. Tara, kain tayo. Napakasarap talaga. Mamaw. Lami, lagi. Sus, lami, diri mabuhi. Lagi, igura ka magkaon-kaon. Lami, agad ka ayoy. Hala ka, lami, lagi. Pumuta, oy. Siyempre, ako nagutang. Lami, lagi. Sarap, no? Sarap, Snake? Yeah, sarap. Gano'n kasarap? Look, 100%. kagwapa sa among angkol lagi. Ayo, cool. Guys, kain na guys. Woo! Ano yun? Guys, kain na guys. Abi nag-unod kuya Teo, bukog mo na yun eh. Imbis na gagawin ko tong vlog na to na morning routine, paano nagiging morning, di sila morning nagigising. Ha? Hindi morning ang gisingan nila dito. Like, udto, like tanghali na sila. Tanghali na kasi gumigising kadalasan. Nakuha na yung kibusog eh. Kuhan sa akong baby. Uy, bisag nidako na niyo. Kaon na. Mangiti ko ba? Kaon na. Mangiti ko ba? Kaon na. Pahungit ko ba? Mangiti ko. Mangiti ko baby. Bihungiti ko ba? Hungit. Ganito ka-sweet si ano guys, si Abadi. Ito, kain ka na, huwag ka na mag-ipiyak kasi mamaya na lang yung boss. Mamaya na lang tayo maglalambing-lambingan. Kain na ako. No, nag-exercise tapos pag ano. Kasi guys, exercise para makakain ako ng marami. Malami, babari. Exercise tapos ang kain 10 times. Exercise ko pag nag-exercise si Keroy, bali -5. Minus 5. Tapos- Para mas marami makain. O -5. Bali sa ano niya. Tapos pagkainan na +10, so lugi ka pa rin ng 5. Pero at least, nagma-minus. At least nakakain ng marami. Nagma-minus everyday. Ako walang exercise Kailangan yan
Gusto ko sana mag-exercise kaso wala akong lakas. Mahina ako. Hindi ko nga mabuhat yung goma ni Kuya Roy. Gusto mo buhatin na lang kita. Medyo challenging yung yung pagde-daily vlog. Pero, kakayanin natin yan for our future mga buddy. I know daily vlogs is not easy and medyo challenging. But kaya natin to. Kaya ko to for my future mga buddy. So mga buddy, hope you enjoy this video even though ganun lang yun. Medyo mabilis ang vlog lang. But I promise next time we'll do our best. If makagala na kami, isasama ko kayo sa mga galaan. Hope you like this video. This is Nathaniel On and kita-kita tapuhan. Peace out. Bye-bye. Whoa!